Ang bigat mo. Yay! Ang bigat mo. Doon, slide tayo. Sana. No. Diyan sa hill. Ang lamig sa kamay, wala akong mitten. Diyan sa hill. Snowball fight. Wait, tatayo ako. Sabi, feel ko ang bigat ko. Oh my gosh. Bel, oh yun o, yun. It's no angel. It's no angel. Oh my gosh, ang lamig sa kamay, Dad. Oh my gosh. Yung feet mo pa, like this. One more. Like snow angel ka. Snow angel, oh. Snow angel. Look. Angel. Oh. Do you like my snow? Yes, Yes. One more. Okay, yan. Welcome back po sa aming channel. Yan, ano. Ilang araw kami nga hindi rin tinigilan ng snow dito sa Saskatoon City, ano. Dito sa Saskatchewan. Yan. So ngayon napakaganda ng hapon. Ano? Kaya naisipan namin maglaro sa snow. Yan, enjoy si Isabel, oh. Napakalinis pa ng snow dito sa park, you know? Magtataboganin kami, may hill kaming maliit nandiyan. Yan, magtataboganin si Isabel, si Joanna. Naman si Isabel kasi ayaw. Huh? Ang lamig, walang gloves. Wala kang gloves. Gamitin mo ito, isa ko. Hindi, yung gloves ko kasi binigay ko kay Mama. Punta tayo, Bel, let's go. Doon, oh. Dati may gloves ka pa. Yung isa nandiyan sa pocket. Try kung paano dito sa Isabel. Pasakayan dyan. Dito sa tawag dito. Pang taboganing. Napakaganda ng hapon. Oh my. Bel, let's go, oh. Buti hindi pa masyado malalim. Last time lalim dito. Oh. Ikaw magsakay. Sakay ka di mami, oh. Sakay, dali. Come here. Ah. Ito ka, saan ka? Diyan ka sa malalim? Ay, dito na lang. Yan. Bababa. Yan. Oh. Woo! Mababa lang nga yan. Pag meron dito sa Saskatoon yung dyan sa may Diefenbaker. Sa may Diefenbaker, di ba? Mataas yun. Bel, come here! Dali. Isabel, look! Look, mama! Come here. Walang pakialam yung isa, eh. Dali. Ito muna. Ito muna. Ah, sige. Yung nga. Slow motion. Okay na, practice. Para pag doon tayo sa mataas, praktisado ka na. Okay. Ayan, Iwan. Nag-enjoy yung mga magulang. Oh no! Bel! Sorry kung baka may mga sipon na kami. Labig, eh. Malalim to. Siguro. Ang sarap maglaro sa snow. Buti mababaw. Kunin ko, haglit lang. Pasakay natin dito. Ha? Pag nakaisa yan, tingnan mo. Ha? Dapat sa mataas tayo. Mas mataas, so. Si Isabel kasi band trip, gusto niya daw mag-build ng snowman. Sige. Jamingan lang namin. Okay pa nga hand mo? Bel? Are you okay? Oh. Doon tayo, magtaboganin tayo. Let's go. Huh? Okay, we will. Doon tayo ng snowman. 1, 2, 3, and smile na, uy. Lalim, no? Isabel, Doon sa may part dito sa gilid. Medyo malalim, ano? namumula-mula na dati. Build mo na siya ng snowman. So, kung kayo ay maglalaro sa snow, dapat talaga, bundle up talaga na wala ako. gloves kasi masakit sa kamay. Daddy,
gloves mo? Nandito, basa na. Ginatuloy mo nagawa. Dapat yung parang plastic na gloves, Daddy, no? malamig na ang kamay niya. Let's go. Build tayo ng snowman. Daddy, help mo na siya gawa. Daddy, yung anak mo, tingnan mo. Anong ginagawa ni Isabel? Isabel, help Papa. Build tayo ng ano? Snowman. Bibi, may yung volcano na lang. No. Bel. Ano pa kasi bago? Gusto niya na mag-slide. Oh, let's go. Ay, salamat. Gusto rin mag-slide. Dalim mo. Ha? Let's go sa taas. There. Okay. Oh. Ichi. Oh, kamot. Ayusin mo na. Ah, last na. Suwi na. Apo. Kasi wala akong gloves. Para maano lang, magugustuhan niya yan. Kayong dalawa, saunan siya. Ha? Struggle maglakad. Uy, karga. Doon tayo sa mataas. Pag nagtuloy-tuloy ang snow, sabi nitong Sabado daw, ano? Sabado, tapos weekends, sabi daw parang ano eh, malakas ang snow. Saan kayo, Daddy? Doon sa ano, dyan sa ano, dyan oh, sa hindi pa gamit. Ay, hindi oh. Dyan lang, para hindi pa gamit na gamit. Para malapit. Yan. Pag po namin baka Dali. Papa will tulak. Yay! Okay, okay. Atubang. I will hug you. Yan. Hold na, Harap. and One. Daddy, wait, itong hawakan. Hold this one. 2, 3, and push, Mama! Oh my. More? Sabi ko sa iyo eh, gustuhan mo eh. Go home na, anak, it's very cold na po. Look at your hand. No, baby, please go home na. It's very cold na. One more. One more, and then One more, then go na. Oh, your hand. Bibili tayo ng ano, mas magandang gloves. Yeah, kasi Let's go. pang ano lang to eh, yung pang labas lang. Sasakyan lang oh, pang ganyan. Bibili ako ng water. Paglalabas ng bahay. Kasi yung mga mittens na Isabel, pinamigay na kasi lumalaki na siya. Okay, Sipong ko tulo ng tulo. One more? One more? One more, let's go. Wait, paano ko tatayo? Mababaw naman, mababaw. And buy new shoes. Yan. Pinamigay na kasi namin lahat ng Oo. shoes niya kasi di na kasya. Ito pang ano niya lang yun eh. Hirap. Pang labas-labas. Bili tayo ng pang anong bil. Okay, come on. Kasi Yung ni pang Mama. winter mo talaga. Pang laro sa ganito. Pang heavy duty. O doon kay mama. Okay, kay Mama. Wala mo. Papa naman. Mama lang. Sabi na, magugustuhan mo eh. Okay. Dahan-dahan. Enjoy? Okay. Daddy. And 1, 2. 1, 2. Hold Isabel. Hold this one. Basta lang. Last na. Oh. You wanna do it on your own? You're gonna be the chair. I'm gonna be the chair. Okay, Ikaw na lang, bibi. ikaw naman. Solo? Do it on your own. Your own. Lalim mo. Oh my gosh. Tapos enough na at ang lamig na. Ah. Oh my gosh. Lumuluhod na ako sa snow. Okay, thank you Costco for this very wonderful. Ito nabili namin to last year pa, no? Ito. Sa Costco ba natin to nabili? No, Walmart. Sa Walmart? Hindi, sa Costco. Mura na lang to eh. Spring na natin to nabili. Yan, gagamit na natin. Yung mga naglalaro pa bang iba? Tayo lang naglalaro, no? Wait for you down there. Let's go. Here. Isabel. Go, Isabel! Go, Isabel! Go, Isabel! Dali, hold this one. It's so fun. Oh, sit down. Papa will hold you. Dali. Diyan, sit down. Go, usog ka here. Usog here, anak. Usog here. Usog here. Yan. Okay.
Okay? Okay? Yeah! Ah? Okay. Yeah. Wala. Hilahin kita pataas. No. Oh. Not gonna hulog. Okay, one more. Okay, oh. Oh, tulak kita. 1, 2. Ngayon na-enjoy ka na. Kanina ayaw mo. Ha? Deep na dyan anak, malalim dyan. Oh. Santa Claus. Okay, taas muna, taas. Na-enjoy na oh. Kanina ayaw. Lalim ng snow. Okay. Pasain, pasain, pasain. Papunta dyan? Oh, hold this one. I will throw the key first. Hold this one. Here na muna. Okay, 1, 2. Bitin. Sa kabila, lagi. Last na. Last na naman. Hindi na tayo tapos. Kanina ayaw ni Isabel. Ngayon gustong gusto na, ayaw na umuwi. May pakasok pa si mama. Magluluto pa ako. Dito mami. Dito sa kabila. Oh, hold this one ha. I'm gonna push you. Lalim. Okay. Mama's there. 1, 2. Mabilis-bilis yun. Oh. Ha? Ano? Wal pa? Tayo dyan. Tuloy sipon pa baby. Yung nagpapawisan na nga ako, hindi na malamig. Biglang uminit na. Warm na. Bili natin ng ano, yung mas malaki nito. Ng Vaseline, no? Kasi baka madari ang ako natin naman akong Rosy Chicks eh. Bawa na lang. Oh, tingnan nyo yun, lalim yan oh. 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 Pag maganda ng ang buhos ng snow talaga. Doon sa Diefenbaker, yung hill. Oh, maganda doon. Pula-pula na chicks ni Isabel, oh. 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 Ano? Tula ko na malakas-lakas para mabilis. Papa, I wanna go there. Saan? There. There? Sa kabila daw gusto, sa kabila. Diyan lang. Yan na. Okay. Diyan sa gitna. Kasi diyan gamit na. Okay. Bye! Oh, let's go! Huwag ka na bababa dyan. Hilahin kita. No. That's enough. Woo! Ha? One na lang? Okay, one na lang. Nakailang ka ng one eh. Let's go. Yay! Oy, sit down. Hold.
Oh, hold. Yay! Oh, yan. Diyan naman, sa kabila. Okay, ikot. Ikot. Oh, ikot. Okay. Oh, hold this one. Okay. Let's go. Oh, yan. Okay, 1, 2. Bye. Okay, let's go. Woo. Oh my. One last, sabi mo. Wag one last. Kunyan, one last. Oh, let's go na. Next time naman. Hapon na, oh. Sige na, matamilaw pa ko. Oh, let's go. Hila na lang kita. Grabe, oh, rosy chicks na ko. Ah. Grabe. Nag-enjoy ang bata. Nakakatuwa maglaro talaga sa snow, you know. Basta nakabundle up lang kayo. Kausap ni Joanna sila mama. Gusto pumunta dito. Lalaro yan dito son. Sa Sabado mais mo kaya. Sa Sabado mais mo kaya brand din na naman. Parang dinaanan kung ano. Ha? Tomorrow naman. Tomorrow maybe Saturday. Mas maganda ang snow tomorrow. Oo. Grabe makaano unang hulog. Akala ko nahulog. Grabe makapasipon. Ha? Oo. Ha? Around the circle. Here? Oh, yeah. Enjoy yung bata. Pinagpawisan ako ay. Woo! O dami na ano dito. Pasok pa kasi si Joanna eh. Ay naku. At least nakapaglaro. Tuloy-tuloy. Ilang araw din kasi simula nung 18, November 18. Yung snow eh. Tuloy-tuloy. Oh eh. Ha?